Magandang araw! Ang ibabahagi ko ngayong araw ay ang akdang track ng basura mula sa Life That Matters. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na! Umpisa na nating isa-isahin at pirapirasuhin ng mga detalye nakapaloob dito. Katulad ng binanggit ko kanina, ang iba bahagi ko ngayong araw ay ang akdang truck ng basura. Ngayong araw ang aking flight patungong Singapore. Ako ang ipapadalang representative ng aming kumpanya para sa gaganaping seminar doon. My tatay ang maghahatid sa akin sa airport. Maaga pa naman kaya niyaya ko muna siyang kumain sa isang malapit na fast food chain. Nagahanap na kami ng mapagpaparadahan ng sasakyan ng biglang may umatras na pulang kotse at kaunti na lang ay mababangga na ang aming sasakyan. Galit na bumaba ang driver ng pulang kotse at sinigawan niya si tatay. Ano ka ba? Marunong ka ba talagang magmaneho? Nakita mo nang palabas ako. Tuloy-tuloy ka pa rin. Pasalamat ka nagmamadali ako dahil kung hindi... Di na tinapos ng lalaking galit na galit ang kanyang sinasabi dala na rin siguro ng pagmamadali. Ngunit bago pa siya umalis ay nakangiting humingi ng paumanhin ng aking ama. Sensya na brad, sabay senyas na tila kumakaway. Pagkaalis ng lalaking nanigaw kay tatay ay nag-usap kaming dalawa. Tay, akala ko po kanina ay papatulan nyo yung lalaki. Medyo may kabastusan po siya at hindi man lang niya inisip na mas matanda sa kanya ang kausap niya. Sumagot si tatay ng ganito. Alam mo anak, maraming tao ang mahihalin tulad sa isang truck ng basura. Ano pong ibig niyong sabihin? Tugon ko. Bawat araw ay maraming tao ang umaharap sa mundo ng punong-puno ng kabiguan, pangamba, galit at kung ano-ano pang mga negatibong bagay na nasa puso at isipan nila. Kapag ang truck ng basura ay puno na, naghahanap ito ng isang lugar na pagtatapunan ng laman nito. Ganon din ang tao. Kung minsan ang nagsama-samang galit at mga kabiguan ay naitatapon natin sa iba. Kung ikaw ang napagtapunan ng galit nila, may choice ka. Pwede mo silang sabayan at magalit rin o piliin na pabayaan na lang at huwag itong personalin. Tandaan mo, huwag kang pumayag na itapon ang basura nila sa iyo. Sa halip, Ngitian mo na lang sila at ang pinakamainam ay ipanalangin mo upang mapagtagumpayan nila ang kanilang pinagdadaanan sa buhay at upang hindi na rin nila maitapon sa iba ang daladala nilang basura. Paliwanag ni Tatay Ito ang ilang aral na makikita natin sa akdang track ng basura. Una, pigilan ang sarili na huwag agad magalit. Ikalawa, maging mahinahon sa lahat ng pagkakataon. Narito ang aking sanggunian sa mga impormasyong nakatala sa bawat slides. Kung interesado kayo na magbasa pa, maaari niyong bisitahin ang website na ito. Track ng basura mula sa life that matters. Dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli, magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Paalam!